Honda Airblade 2023. Yan po ang ating feature para sa inyo mga idols. Ang ating final update kung magkano po magiging presyo nito dito po sa atin sa Pilipinas. Ngayon pong ilo-launch na ito ng Honda Motors Philippines. Well, of course, ang ating nakitang pinakamalaking pinagbago nito ay yung kanyang pinaka-performance dahil sa bagong engine yan. Yan na po ay 160cc displacement. Yan mga idols ang ating feature para sa inyo at itong ating final update ay ating ibibigay. Of course, subscribe po na kayo sa ating YouTube channel. Pakipindot siyang bell all na yan para lagi kayong notify sa ating mas maraming moto news. Of course, meron tayong FB page, Boyet Salabarria. Like and follow niyan mga idols. Itong bagong Honda Airblade ay launch na po sa atin ngayong buwan ng August. Mga idols, ngayon na pong buwan ng Agosto at ang presyo niyan 119,900 pesos. So tayo po ay nagulat at mas maganda po ang presyuhan ng ating bagong Airblade 160. Of course, para sa ating Click 160, yan naman po ay may presyo ng 116,900 pesos. At yan po ay meron lamang price difference na 3,000 pesos mga idol. Ano po ba yung pagkakaiba na ng dalawa? Of course, gagawa po tayo ng picture niyan. At ano po ba ang magiging comparison natin sa dalawang to na bagong lalabas po ng Honda Motors Philippines. Of course, sa design at pagkaporma, magkaiba yan. Pero sa kanilang mga features, marami po silang pagkakaiba. Especially yung kanilang stopping power, braking power. Sa harapan, naka-disc brake lamang po at combi brake system ang ating Click 160. At yung ating Airblade ay meron namang single channel ABS naman yan. At pareho po silang naka-drum brake ang likuran. At sa pang pinakamalaking difference nila, ang ating Click 160 naka-single shock lamang ito. At ang ating namang Airblade ay naka-dual shock. Mas komportable at mas solid ang kanyang suspension, lalo-lalo sa likuran. At mga idols, kursunado nyo po ba itong ating bagong Airblade 160? Of course, titingnan natin lahat ng mga bagong specs and features nito. Meron na siyang bagong engine, yan po yung pinaka-importante sa lahat. Of course, yung kanyang bagong color combination. Nakita naman po niyo yung kanyang mga kulay, pareho na sila at magkakaiba, no? At yung kanyang combination, gray with black, gray with blue, at gray with red color. Of course, yung kanyang digital panel, napakaganda rin. At yung kanyang bagong emblem, 3D na yan. Napaka-premium ng dating. Yung kanilang mga bagong kulay, meron tayong candy, luster red. Yan po ang tawag ng Honda Motors Philippines. Matte dim gray metal. At pearl dark ash blue naman, yung sa kanyang color blue color. Yan po mga idols ang ating asahan ngayon. At syempre, yung pang mga dating features nito, makikita natin talagang andun pa rin po yung mga sa Honda Airblade 150, gaya po ng ating idling stop and start system, nandyan pa rin yan. Yung all LED light system nito, napaka-the best yan. Masyado tayong maganda yung ating ilaw nito. And of course, kung titingnan natin yung kanyang digital panel, very informative. Talagang lahat na po ng features na magugustuhan natin sa mga scooter ay nandito na. Very impressive din po yung mga bagong color scheme nito, no? Plus yung ating seat cover, two-tone po ang kulay na ginawa ng Honda dyan. So panalong-panalo itong ating bagong Honda Airblade 160 na to. So mga idols, siyempre pa kung titingnan natin yung kanyang pinaka-puso, ano, yung kanyang engine, 157cc displacement na po. Meron na siyang bagong 4 valves, ESP Plus engine, napakalupit. Liquid cooling po ito, single overhead camshaft, single cylinder, fuel injection by Honda, at syempre naka CVT po ito. So ganyan po kalakas ang performance niyan. Maximum power 15 HP, maximum torque 14.2 Newton meters. So napakaganda ng performance ng ating bagong Airblade 160. Pagdating sa performance niyan, sigurado po even mapaakyat kayo sa matarik na lugar, kayang-kaya nyo na yan. At kahit meron pa tayong passenger. So isa pa sa features natin, yung Honda Smart Keyless System. Yan po, mas added convenience para sa atin mga idols. Of course, in just a touch of our button ng ating keyless, mai-start nyo na yung engine ng ating Honda Airblade na yan. Equipped din po siya ng answer box system, which is good pag nasa parking area tayo, madali nyo na malulocate yung ating motor. At meron din siyang anti-theft alarm. The best po yan para sa safety ng ating motor. Well, of course, tingnan natin yung luma na Airblade na 150. Ang presyo niyan ngayon, 109,900. At kung titingnan natin yung bagong presyo po ng Airblade 160, 119,900. Meron lang pa pong in-increase na 10,000 pesos ang ating Honda Motors Philippines. Dahil dyan sa kanyang in-increase na 10,000 pesos, para sa inyo mga idols, sulit na sulit po ba yung presyo na yan? 119,900 pesos po ang bagong SRP
ng ating pinakabagong scooter dito sa Pilipinas, 160cc Honda Airblade 160 na po. Hindi na siya 150 kundi 160 na. So sa mga just natin na nag-comment sa ating video at mayroon pa rin mga doubt kung darating ba talaga ito, ito na po ang patunay mga idols. Meron na po tayong presyo. At kung gusto nyo pong bumili nito ng installment, ang nakikita nating minimum down payment yan nasa price range po ng 20,000 to 21,000. Siyempre mga idols, i-ready nyo na yan at talagang andito na. Ready na po itong mga units na to. Parating na yan sa mga Honda store this month of August. Antabayanan nyo na po ang launching ng Honda Motors Philippines dyan. Sigurado na po na ito po ay darating na dito sa atin sa Pilipinas. Kung anong gusto nyong kulay, meron tayong kulay red, meron tayong kulay blue, at meron tayong kulay black na may combination ng color ng gray, no? At yun nga, sabi ko nga sa inyo, yung kanyang seat cover, meron ng two-tone yan. Two-tone po yung kanyang seat cover. At syempre, mas maganda at mas premium po ang datingan ng ating 3D emblem, yung Airblade na tatak niya. So mga idols, excited na ba kayo? So of course ako, excited na ako dahil gusto ko nang makita to personally para magawa na po natin ang mga first impression vlog. At of course, pipicture natin kaagad to sa ating channel. Oras na lumapag na po sa mga Honda store to. Dito po, lalo na sa ating mga lugar. At kung gusto nyo bumili niyan, of course, antabayanan nyo yan sa mga Honda 3S shop malapit sa inyong lugar. Again, ulitin ko yung mga features nito. Meron siyang single channel anti-lock braking system. Meron siyang idling stop and start system. Mas fuel efficient po tayo. Ang mileage po nito 47 km per liter. At of course, ang pinaka-the best ng kanyang update, yung kanyang bagong engine, 157cc na, naka 4 valves at meron na rin siyang ESP Plus engine. Yan po yung pinaka-the best yun, ano? Saka magiging mas malakas po yung hatak ng ating makina at performance. So mga idols, ito pong ating bagong Airblade 160. Napakahirap na pong pumili ngayon dahil meron na tayong Click 160, PCX 160, at of course, baka dumating na rin po yung ating pinakahintay na adventure, yung ADB 160. So sa inyo po mga idols, kung gusto nyo po at kurso natin itong bagong AB or Airblade 160 with a price of 119,900, aba, talagang pahirapan talaga mga idols. Meron din po pala siyang USB charging port at yung kanyang luggage compartment, capacity niyan 23.2 liters po. At of course, yung kanyang sukat ng gulong pala, harapan po naka 80 by 80 po yung size niya by 17. Sa likuran naman 90-80 by 17. So yan po yung mga tubeless na tires natin, ano. At of course yung ating ito nga Honda Smart Key, the best yan, mga added convenience, USB charger para sa ating cellphone at iba pa mga idols. Yan po yung ating feature sa inyo. Sana nagustuhan nyo po. At lagi po kayong tumutok sa ating YouTube channel mga idols dahil mas marami pa tayong Moto News update na ibibigay sa inyo. At ito pa, abangan po ninyo dito sa ating channel ang aking update para sa ating paparating na adventure. Yan po yung ADB 160 and syempre malapit-lapit na rin yan. So bibigyan ko kayo ng tamang update yan. Siguradong sa mga naghihintay dyan, tumutok lang kayo sa ating channel. Buhay sa labare po, subscribe na kayo. Of course, like and follow nyo ang ating FB page. At of course, lahat po tayo ay lagi mag-ingat, lalo na po tayo nag-ride at especially masyadong maulan po ngayon. Mga idols, ciao!